Bagwis, kumusta ka na? Opo. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Kumusta ka na? Saan ka galing, ha? Saan ka nagparapunta? O dito ka lang muna, ha? Huwag ka muna magparalyze ngayon, ha? Bantay ka muna dyan. O ano titingnan mo? Bakit ganyan yung paa mo? Ha? Mangalay ba yung paa mo? Mangalay? Bagwis? Mangalay ba? Maghanap ka muna ng pagkain mo. Diyan oh. Mamaya mag-abang ka dito ng mga daga ha. Diyan sa gilid ng palayan. Daga, mga tikling dyan. Opo, maghunting ka. Ha? Ano po? O ano tinitingnan mo dyan? May tinitingnan si Bagwis dyan mga kasinag oh. Ano tinitingnan niya dyan? Kung baka yung kalabaw na yun ang tinitingnan niya. Pero dyan may tinitingnan dyan mga kasinag eh. Yan o. Yan si Bagwis mga kasinag. Pag ang mata niyan ay napakaliit, maliit na maliit, malayo ang tinitingnan niyan mga kasinag. Kasi yung mata niya parang telescope yun pag maliit na maliit. Pero pag malaki mga kasinag, andito lang sa palibot dito, ang tinitingnan niyan, malapit lang. Pero pag lumiit na maigi ang mata niyan mga kasinag. Obserbado ko na yung mga kasinag eh. Sa tagal ko lang kasama si Bagwis, yun ang napapansin ko sa kanya. Pag maliit yung mata niya, malayo ang tinitingnan niyan. Pag malaki naman, andito lang ang tinitingnan niya. Opo. Bagwis? Ano Makati? Anong Makati sa iyo? Baka may kuto. Halika dito, tangkalanan ko, dali. Baba ka kaya dito? Ha? Bagwis? Baba ka dito? Opo. O maghuli ka ng tikling. Pakabait ka muna ngayon, wag mo muna magparlayas. Ano, hi ka naman sa mga viewers natin. Ha, Bagwis. Hi ka sa mga viewers natin, hi ka naman. Sige na. Opo. Nakangalay siguro yung isang paa niya mga kasinag. Tingnan niyo yung isang paa niya, nakatago. Andun, nakasuksok sa may ano niya, sa may kabilang hita niya yung kanyang paa. Ay, no. Isa lang yung nakadapo, isa lang yung nakapatong na paa, yung isa nakataas. Shoutout pala kay Rosana Rojo Bet at kay Rudy Bet from Belgium, Europe. Shoutout din kay Ma'am Chinchin Mansano sa mga blessing na ipagkaloob mo sa amin, Madam. Maraming salamat po. Shoutout pala kay Jojo IY Mix Vlog. Yan mga kasinag, si Jojo IY Mix Vlog. Yan ang sumuporta at tumulong sa akin. Yan ang vlogger na hanggang ngayon tumutulong sa akin. Bihira ko lang mabanggit. Sa sobrang kabisihan ko, nalimutan ko siyang ma-shoutout pag minsan, banggitin sa inyo, kaya humihingi ako ng pasensya. Kaya maraming salamat Jojo IY Mix sa walang sawang pagsuporta nyo po sa akin, sa tulong na ipagkakaloob nyo. Salamat kay Jojo IY Mix. Sa mga mahilig sa music dyan, search nyo lang mga kasinag, Jojo IY Mix. Makikita nyo na siya. Shoutout na rin kay Rex TV, sa misis ko na si Ma'am Chewy Official. Suportahan nyo rin mga kasinag ang aking Facebook page na Imboy Oragon. Salamat po. Shoutout rin kay Alejandro Coracha the Master.
Idol ko Pinohan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico. Shout out din kay Ken Sander Japan. Maraming salamat po idol sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Sa mga viewers ko, mga subscribers ko, maraming salamat po talaga. Hanggang dito lang mga kasinag. Si Bagwis hindi naman aalis yan. Kaya hanggang dito lang mga kasinag kasi madami pa akong asikasuhin, madami pa akong gagawin. Ililipat ko pa si Magayon, magpapakain pa kami ng mga baboy, yung mga alaga ko sa bahay, asikasuhin ko pa. Kaya hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.